Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilulhati kita sa lupa, paggaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatian mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ibinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong may mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako roroon.
Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tapo. Malugod ang mapagpalang kaya kaming pa. Ginoo pa si Bayo, kuy na naman po yung kayang masayang kayabakan. Yan pong kaorasan pa, makanyana kaya na naman pong misasan metong ikaning mikakapatad. Banting upayang gawa nila rin kayang banala katungkulan na pekitang muwan kaya. Pangbanal ngayon pong kaorasan Diyos ko, dinan may po sanang kabyas naning balang meter. Makanyan mila po sa banal mong kautusan. Dapok la po sana ka rin kekeng puso ang pong kaisipanik pa. Bating upayang makanyan mila kung agamit ka rin aldomi pandiyo. Ipang banal, dakal pong dakala salamat. Karimpeg kalub mong sika na ng pong pagkabiyag kami. Alakero kung ayablas ka rin dapat mong mangayap kaya kami pa. Nung aliwa mo po impuryan dakat sambang tingkya kang panga espirituan po kang katutuan. Yaning kaorasan, agawamin o po sanang mit mong katapatan ding balang katungkulan na pekitangwanan mi kaya ka. Dinan mo na kaya po sanang pamagkusa, karing banal ming katungkulan, banting upayang tumula ka karing kekeng dapat. Ilahot po sana kaya kami ing nano mga gleng kasakitan tingyato ming kakarin. Igpa, balo mig panong ikay magkalub kareti na ano man nalang masulitan niya kaya kakepilit makisabi nga lang katugot. Igpang banal makanyan mila naman pong pakisabi kaya karingal doming daratang huling deti igpahay mila kamalayan. Diyos ko adwan mi kapayapan lapaw sana bararog nga isunduan po nga isadsad ding manaming katungkulan kaya ka. Iyan ang anak mo dayo may po sana pamilya kapi ka rin kekeng puso. Nunay lod yung papanatilyan mo, karing keken puso ang pong kaisipan. Ikpang banal, urena mo po rin, dalong miyang pong kayadwanan, milalang po sanan, dalungin kayang laman daring kekeng puso, ikabalo mo yung kalungan ng pong kayadwanan ng balang metong kaya kanina. Pasibayo na mo po rin, dit ming kayadwanan, tanggapan mo po sanang mabanglungayin, kaya kang banalayarapan, tanggapan mi naman yung limong pamipalam, po yung kaya kang bendisyon, lagyo ng Yesus sa kikeng tagapagligtas, yan nasa po, dakal po salamat. Ang bandila ni
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat at ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili sa sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabalayaan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad. Nabasa po ang prinsipyo ng union.
Alam na ning Diyos, alang kayang ganon, pamagkalubnong ating kapanwalan. Ing pakikuan yu, ing may satsat kongan, kalam lagod ning Diyos, ke kuya ambot kengan. King balang penandit, iti ang tandanan yung nanumang talsika mayap agewayu, ing Diyosab lasanang ing pakikuanan niyo, king balang penandit lulanan yoyat yung tinanam kong mayap eyo diri yon ang gaman kapilan tagumpe biyuyang kasalpan tayanan iti mabayat yang tutong tuto ako iti masakit yang makikilalaking ke kong kasarilinan king balang penandit nunging Diyos abeneyan yaing magpatuto ing ke kong depatan kapamilataning sa sayayong panamdam. Yan eyo'y tutulot karing sa reliyong balo na ning Diyos ing balang galoyo kakilalanangan ing pamanak mangyo king balang penandit oy ni damdam ko nganong ing pagkikwanan yo ikayo ikongan tinakong simula ampon ka pagalan pilano ring banwang king beyo lebasan at pilaneni ing pamakiramdam itang anggang gaspang wapinsang lakan yung magmino tako king balang yan gewayo bisa kot bisa king panga bilyan yo eskwela naning be eningga gawan yung lasang malakwan ke kayo metong man nung datang neng oras anting eneng tipunan lungop ko ngang king pasm bulaning kayo payan metong man ke kayo alang
lalakwan. Aral ing tutuna, tumpang ba na lang, alang ba lang saglit, itiye titipa, banala pangako, uling tong kulana, iko'y disipulo, metong ing maestra. Sana ba lang patak ding ama nung lulwal, kingke kong sarili, tilangang iligan, king balang penandit, eyo ka kalingwan, patutuan yu king bing, ke kong ka panualan. Yanawo wotos ye, kinanggang buriyo, iko'y magpatuto, kan pasa do kayo, insano mang bage, mabayat niliwo, baluyo ng toto, itiya gawayong. Ing pama nalangin, itiyang mumunang, pagamo amo ko, talasal pantaya, ikong sabla, ikongan iko na, eye kakalingwan, matne kong daralang. Kitang bane-bane ing Diyos ganawan, banadyang lalawe, susukat lang hanggan, atineying atol, yato ng lelangan. Pagkatandanan nyo, ingkalis eto tuknang, manibat king mula, ing Diyos ng gewanang, neteying simula, karingge namit na, pepalbog ning yato, nanong me kilala, hanggang ngening oras, iti ang gagawa ng miyaliwang paralan, miyaliwang sundan, ing biyena ning tao, alang ka iyang ganan, nyan wana na kayo, ing mepi likongan, karing sa releo, ting pama kiramdam. Ing pakikwanan nyo, bawing aldo at tiyo, iting mayakit, king pama nakbang yo, pante lang bi, tisketeng lakayo, ating malalakwan, ayalim bawayong. Ate komimin na ing dosyo, mabiyayang, ing balang boreyo, libra sa sabiyana, ating sabal lang bage, anay ti adwanya, tapat mo king puso, iyo'y ti pagkalob na yang. Istong ginawa kang ating kang
yablasan, yanganang ning librang, ka kalingwan, ting botel mustasa, namoing da gulnan yan, sabihan yo keng bundok, dayat walat tulandong yan. Mababayan alim bawayang dapat at ning bayad timbutil mustasa oy kayo kayangeni sariling kutang ya balang yan penandit ya gagaway yun ang nanumang problema beyatan naliman kusayi tang Diyos ke kong pa kisabihan naluking nobena babaye ugalian pakisabing mayap itiyap yalungan katakbang dang bitis kilob na ning sentrong ingkan ng kung adwan pagam mo amo ko mamo ko sanang mo karing dapat iyo lakoyeng nanumang eya bibit-bitan yo parating mayaya kitkuta tangalan panwalan aleyo lalawan dakongan makatuwang babae kaluklok dabilang at nung yan lawan mo ampo pang simayan dakalya ing tulo king paman nyawadda kaysa king makalwal ay tiya lang kwenta tateyo ibalag ngene pa nauna matwang panugali ang ngene patyuyang magpakalinis ng alang ka yang ganan at ine ingyato maskop ng kabilyan ing pagkikuhanan nyo alang matatanggal malakuan ke kayo sana itimetong man Indiyos lugod ya oy niying samong kong ulitan king myuman magamo amo ko kalabiyong king kilog ning taber na kulo inyamiras ko ken aliwain balayo itang sabla gawan yeng istoryang aliwain sabla kwento gawan yoya kanita mabilog daretsa inggayak ng Kristo king bane na yan misu sulod ning alang ka yang ganan at mela lang nakong mebamlas imalan enemy tatagpi ing bayo kingran kapamilataning kasal pantayanan yan
at inyang destino ing mabibiyetaw anak yang manmatwa eneya lisyanong noyama kilaleng tapata maminto potang yan magape yung subok yan yakas kong eyo ka kalingwan menunang panawanda detangat lungmayop kingor no linubdang may baba yaiti nanong may kilala linabalang tapat ing kapaniwalandang ing sakim ayari uling yan panawunang detang to tungtutong Kristiyano kanita at detang lalaban king kapa mintuanang bisala te bisa kingorno it miloblang lalang den takot hanggang na nung nanong libande ingorno at lula katao kapamila toning Diyos yang atiyong iti dudurot lang dit man na lang ni nanong inya nga kitdala pasbulbik lat daytinan at meging apat lang dudurot kaya beyan sinabi ningari nanong ka sangkanan detangang ng laban ilang ang medulok yan o ika yung eni detak mo sakit yung eyo kang kalingwan pasiba yung atyo kekong ka panwalan ibat king mulayo no kongan tinikdo oy tiying suyong atyong kasalpan tayanan noyame nibatan karetang dakala dakal na mabilang miyaliwang panamdam anak ni matwayaman ulinging nasara metumbuking panamdam mabayat asakit itiyan ikit yung ikong me ngatawan kanita pamuha yan balong ya iting gawan yung inyayan may bangon laring dakala sentrong upaya naning Diyos balang bekinabang yan balang tinikdo mi paldan tutuyayan marayot malapit gewain ka panwalan elameng alugi ang gaman kapilan balen pang natsad eniyan talwiyang nanungge waning Diyos metong lang pamilya miyaliwang paralan karelay nuspika lintoing kapanwalan
anak ni Ampon Matwang. Anak na simulan, 5 anak na atyo, nitang may ginganak, king Abrodian at Teo, mga sakit langan, gamat na nanak nako, dapat Joseph payale, uling tilang destino. Oy ko ng destino, yung enisok at gawan, yan nebe, robero, kana kong ulitan, eyo sa bibili, at lalto manawang, ingkasal pantaya, nanyan lalto yang ablang. Kabangga galoko, ingeno babiena, metonga utsabas, deniyo kulyoya, kasalpan tayanan, itiban yan maglwedya, ang gaman kapilan, ang gaman yatot yatoya. Makapag mulala, nung yan ni sipan yung noyame ni batan, ing lugal ning sentro, alos naklapa, ringgang opisyaliso, kapamilatana, akakit noning Ginoo. Nung kilala, Diyos kayo payanang, poras balong lamuring, at yun na, at langgot sinsira, den tayid la, at ako, ikit ko, etinulot Diyos titang. Nguning sagisag, naning ka, panwalan, potang ding manwala, yan timbang-timbang nongan, hanggang di taklamo, ilaring matimbang, kapamilatana, ning tutong ugnayan yan. Misan na orasyo, misan na aldoyo, ako mamuntukan na nuing gawan mong nung ingabo na ka, yaning taberno, ibiyenay pagkalob ning Diyos yang kekayong. Mga ko, kubanol, maging beko mangkwanan, ipka, labkepo, alaka, yang ganan, gewana, ning Diyos, minutos, ning dapal, pilan lang anak mo, muka, kalingwan. Paduro, tanmeng gabon ngeni chuke ka, ang gamba boyong tod, yan laganasan mo ya, hanggang pitong dalan, itiyang mumuna, eyameng alugi, bieneng manimunang. Kakulkul dareti, nanong sinabi ko, bakong maniwala, maging sakim kayo, la namang todos todal, magkasakit kayo, munyeko at tanggap, king pakinabang yutyo. Nakala kingare
ding ooy ang gawan, detang nga ni Malyo, iti pa ang nugseyan, bilang yang taklara, tipunan silaban, pangay ba't naniti, oy ningke kang katatawlian. Ing pangin nuan mong taong ako datang yang yanaying simulang gabon mo yan ke kana at misad yakang map itip mat tibe ka bandi mo neiti banda kening kapilyang sasabihin o iti bayong nga kilala hindi tak oras sa iba tako pa nung tuto iyaying Diyos yo pani walan niya antiring protector ake kayo titipa alam pa ngalugi mabayat matimbang istong nga kitnoren payawas na kay tinan kay ba't yan merapat o yan at lintone yan sa kayat salikang dakala tanaman inyang may bayad ning alapang resulta dinaying ne naman apostol kulang la detang ka bayaran mi po at mandalmya nanuing gawan mi yang kamari na yana malalag buwang oras ausan ming nganak mo nung noya yan ka rin pakisabihan ke gusto kay ba't yan metupad at ako ate ko mumunang mumuna ingkeya sabihan mong de nga dua ng bitis pasulod mo kaya sapatos abalat tindaan muntaya maranon amaranon at ilang miyasawa pasbol ning tindaan ako ta lakad lang ako na imbala sabihan mo enumano tinala kalang miya sawa pasbol abinye ko memukul yaite ating tinuking linto ingawsan yung preser danum na linwal nga ako biglayang tinuki iyan mi batbatya itiyad duwang oras at makabulag tayo ingat yung kapital ning kekong kapilya at metong bansa iti delaretina inyang la wendeing anak na niting ako ing mingat banggolot na rembutol alalo mikakan dayula pabolan yan atosto itiyan mititik doneng yan pasibayo kikiakyang hanapin apostol mi pakanyan may sambot na kepo eminea bayaran itito tungtuto nung lambot pagumasdan labi 5 hektarya bakit bandire yan kay ba't di natangko
O bata, tangis ka, metong mo mang buhat, lang metanggal akuya, o nung rayakit, sira mo maragulya, nanong pamayad mong itipikibat ko yang. Nyai ka yumangi ng maniwalang gusto, kalawat matalik king pamaniwalayo, pangaye nayagyo, itiyan mo sa gusto, ing Diyos at pangako, sumawopyak ke kayong. Lintoya, ing gabon, may gitliboy mo yan, libusin to 50 tamoying kabayaran, o yan mig bibak kong binyiking kasopan, ing balang kimot ding anak ning mamuntukan. Yan ang ga nangeni, yan ning ga gawan ko, uling pa bandilang pasakop kanako, detangang gangbisa, isa sa sad ko, oneng mayayakit, itinong yan lawin mo. Atin kong manulo, at ating doktoryo, atin kong manula, kapilan mengalwato, ing pamaniwala, nanong mababatiyo, nyaing ka na kung dela, ampunan niyang at yo. Sasabihan kung eni, eko manamdaman, tutong to, tuto, ikityot, tingalan, ding dakal asentro, menibatan tinik doyan, kapamilatan ding dakal manamdaman. Yan ko manaro, manlapitan dak kayo, kakuha lang pili, ni mamuntukan iyawo, itangang gangebi, sakit ang babiye ko, ikepakyalaman, emo yan manaro kong. Meto nga babay, o yan ning bitis na bayoyang, dinatang danom ne makasadyang, lugal neng me popot, dapat yan ang lang na anuna, nyayi kayong eni, panawon niyo matwanang, ingega naggana, ating pa ngakuyo, ating matulang, titipa siping yo, bakit yayakit, lagnat bagyay nganak yo, agad nang pupula, ikaring manulayong, pilanong metanggal, gabening iglesia, ekope ng daman, uling din dinayula, o yan ka patadiyo, niyang gangeni at yuya, anak ng lalaki, pigmula ning biyena, matana yan lenwal, anak na meragulya, itangke yang at yan, arayan me kulemya, dapat ang gangeni, lento yan matatagya, oy ning katatawlyan, balen ko yon yata diya. Tuwana kong tuto, matuwana yung panawan yo, ba't eyo pasyasatan, sariling pamanwalayo, o nang mayakit,
Nabe naggagawan yo, pangarasyo kelab, sit-sit kenineyat yo ang nanong iliganan ng dakal akalam. Upayanan ng Diyos, layang pagiligan. Ninatad ko'y bagay, eko manamdaman, atin kong manula, nanong katakutan. Dakala mo rin pa, ding kinayap abayong, dela ko ning sabla, tapoting mebatyong, alaya pang purang, puring kabiluganong. Arang mga mano, doktor ng lepitan no, o ining katatawalan kinakong mamanipa. Hindi sasabihan da, ating kanong dayanang, nitangke, yang utak, buntok yan mabangal ya, dapat ka unan no, nananiting konsulta, yan nalayang daya, mati kong daralang. Anak ning masakit, miyasawang ateyo, abak ka maranan, pili bayo makowo, ilangi, lapit mo, king asawa dela ko, makoya, ngan sakit, pakatan, danan mong. Kay ba't may kilala, pamayad, alala, kanya rin kinayap, o nila sasamba, lalakit, babae, itiyan ni tangda, karelang sarili, at yun po yung nobenang. Inaming salamat kay kayo, kay kongan, pilega, nakan mo, ikain ka, tatalyan, iyang masakit mo, yan emo biberwan, ititutong tuto, puso mo yung mimiral, ang gaka suyo mo, pitala, nanyula, dingke ka yung gamat, king Diyos manyada, kapamilatani, pamaniwala yun na, ikalalong muna, magpakatatagkang. Yako'y Santiagong, Diyos na penibalan, atalang resulta ko karing sasakupan, pepasakop tapat, matni kong sasabihan, kingega nagana, niyan no karin paman. Kalamat upaya, kekoing suyukong, ebalang protector, matning sa sabihan ko, ingka kong gagawa, agawa ray palto, bakit maging sangkan, pili rin at alalo. Diyos pepa, salamat ya, itiyan na lang gangga, ing piling, may yakit, metong yan tapat ya, itiyang ngene, minilang banwa, tiyo pa magagamit, adios. Santiago,
Magandang umaga po mga kapatid. Sa araw na ito ay isa pong sanang masaplalang araw para sa ating lahat, kung saan lalong-lalo na po ang dinala ng Banal Batlaya sa atin, pinatotoo niya kung ano po ang mga tinatanggap ng mga sumusunod at gumagawa sa mga utos ng Diyos. Opo. Lalo na sa tulong ng banal na protektor. Mga kapatid, sa araw na ito, bisa't man hindi ako ang speaker, pero walang nakatalagang speaker, pero speaker lahat tayo mga kapatid. Ang ating pong paksa ngayon, ang pagtutulungan at nagkakaisang gawain. No po. Ito po, marahil napaka-importante sa atin to mga kapatid. Lalong-lalo na sa ating pananampalataya.
kung saan bago po natin makikita ang pag-usbong ng ating pananampalataya, kailangan ang pagtutulungan natin. No po, kapatid. Anumang organization o anumang asosasyon o mga grupo, pag po ang pagtutulungan ay wala, siguradong pong hindi magtatagumpay. Kaya po, tayong lahat ay mayroong kanya-kanyang responsibilidad. Tayo pong mananampalataya. Kasi po parang katawan tayo, no po. May kanya-kanyang mga tungkulin ang bawat isa, no po. Sa ating pong katawan, ano po ang obligasyon ng mata, no po. Ang tungkulin na pong ang mata ay tumingin, no po. At ang kamay, may kanya-kanya pong responsibilidad, pwedeng sumulat, pwedeng magbuhat, no po. At paha, siyang lumakad. Ibig sabihin, kapatid, ang katawan natin ito ay may kanyang tungkulin, gaya natin sa ating pananampalataya na inalintulad ko po. Sa ating pong pananampalataya, meron po tayong kanyang-kanyang responsibilidad. Tulad po, mayroong tayong opisyales. No po. Ang opisyales, ang pong tungkulin nila ay tinitignan nila kung paano natin maiingat ang ating pananampalataya. No po. Tulad ng ating Pangulo, siya ang nangungulo sa ating mga ginagawa, lalong-lalo na po sa ating kapatiran. At tayo pong miyembro ay tumutulong tayo para mapaunlad ang ating pananampalataya. No po. Pag wala pong opisyales, siguradong ang isang aguman o isang fraternidad o isang grupo ay hindi po magtatagumpay. Kasi ang bawat isa sa atin, gusto nila silang manguna pag walang opisyales. No po. Walang makikinig sa atin. May kanya-kanya tayo pong gustong gawin kung hindi tayo nagkakasundo. Kaya meron tayong manunungkul ang mga opisyales para sila ang maaring magpalakad sa ating pong organisasyon. At kung wala naman pong miyembro, mga kapatid, siguradong hindi magtatagumpay. Po. Kung puro opisyalis lang ang nakikita natin dito, walang tagasunod, ang isang organisasyon po hindi magtatagumpay. Kaya, mga kapatid, para lalo nating magpaunlad ang kanya-kanyang nating responsibilidad, tayong mga magkakapatid, gawin po natin. No po. Kailangan nating gawin sa ating kakayanan, no po. Kasi po hindi tayo pare-pareho ang level, no po. Hindi pare-pareho ang ating kakayanan. Pero pag pinagsama-sama po natin ang bawat kakayanan ng bawat isa, sigurado pong magiging effective ang gagawin natin. No po. Kaya po gusto kong basahin ang binigay na referensya ng mga kapatid para lalo po nating mabigyan ng linaw at lalo natin pong may pasok sa ating diwa. No po. Sabi niya dito sa 1 Corinto 12:18. Basahin po natin para lalo natin pong mabigyan ng diwa. Sabi po dito sa 12, sapagkat kung paano ang katawan ay isa at mayroong maraming sangkap at ang lahat ng mga sangkap ng katawan, bagamat marami, ay isang katawan, gayon din naman si Kristo. 13. Sapagkat sa isang espiritu ay binabautismuhan tayong lahat sa isang katawan. Maging tayo o Hudyo o Grego, maging mga lipin,
o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. 14. Sapagkat ang katawan ay hindi isang sangkap, kundi marami. Yan po ang sa 15. Kung sasabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, ay hindi ako katawan, hindi nga dahil dito'y sa katawan. So, inilarawan po dito mga kapatid, sa 15 sinasabi sa atin, sabi ng isang kapatid, hindi naman ako opisyalis, anong pakialam ko dyan? No po, pag nakikita ka may problemang dapat mong bigyan ng solusyon, no po, hindi ko naman responsibilidad dyan. Hindi, bilang kamay, hindi ko katungkulan para gawin yan. So, nilarawan po sa atin na kailangan po tayo nga ay nagkakatulungan para lalo natin pong magampanan. Kung nakikita natin mga kapatid, isang bagay na may problema na dapat natin bigyan ng solusyon, so kausapin po natin ang ating nangungulo para mabigyan po natin siya may tanong natin para mabigyan natin ng solusyon, kailangan tayo po ay magtutulungan. Kung hindi po kaya ng isang kapatid, kung hindi kaya ng kamay, mga kapatid, andito yung paa. Ibig sabihin, sa bawat kilos natin mga kapatid, kailangan talaga may ugnayan tayo. Meron tayong pagkakaisa. Dahil hindi tayo po magtatagumpay ayon sa sinasabi ng Ebanghelyo. Sa 16 po, at kung sasabihin ng tenga, sapagkat hindi ako mata, ay hindi ako sa katawan. Hindi nga dahil dito'y hindi sa katawan. So sinasabi po dito na sa atin, talagang kailangan hindi lang na ang isang tungkulin natin na hindi nating gabayan o tulungan ng mga kapatid natin na nangangailangan. Kailangan po tulungan natin yung kapatid nating nangangailangan. Sa 17, kung ang buong katawan ay pawang mata, saan naroon ang pakinig? Kung ang lahat ay pawang pakinig, saan naroon ang pangamoy? 18. Datapwat, ngayong nilagay ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan, ayon sa kanyang minagaling. So talagang, ang Diyos, ginawa po ang ating katawan ay isang kumpleto ang sangkap. No po? Kumpleto ang ating mga dapat gampanan. No po? Kaya, nasa atin po mga kapatid, ang lalong ikakaunlad ng ating espiritu. No po? Dahil, ayon sa ating pag-aaral, kung saan ang Diyos, kung saan kanyang tinalaga ang kanyang anak para lalo nating siyang magiging larawan natin, maging yempulo natin, para lahat ng ating gagawin, meron po tayong gabay. Kaya mga kapatid, sa ating pananampalataya, para lalo nating mapaunlad at lalo nating makita ang isang magandang ugnayan sa sinabi na po sa mga nabasang sitas, siya po ang pwede pong gagabay sa atin. Kaya po, hindi po pwedeng
lalo na po sa ating pamamalakad sa ating kapatiran, alam niyo po, kumisan iba-iba yung ating mga idea, no po. Lalong-lalo na po sa ating national. Kung saan po ang ginagawa nila, kung sino ang majority sa kanila, siya po ang kanilang sinusunod. Kasi po kung hindi natin gagawin ng ganyan, no po, hindi tayo magkakasundo. Kaya lahat na po ng patakarang ipinalalakad po natin ng mga nanungkulan sa national, so ating mga pamunuan, yan po ay kanilang pinag-aralan, no po, kanilang pinagdebatian upang lalong makita kung ano po ang karapat-dapat nating sundan, no po. Kung ano ang dapat nating gawin, no po. Kaya nga nakikita natin na ang kanilang mga ginagawa kumisan hindi lang po sa isang personal na katao ang nakakagawa. Kailangan po talaga ating sundin ang lahat ng mga nakakatulong, nakakaayos sa ating pamamalakad sa ating kapatiran. Ito po kaya ang ating tema ay isa pong magandang larawan ang maaari nating sunduin. Opo. Magandang yemplo sa ating organisasyon. Kaya nga po, kailangan talagang, sabi nga ng nakasulat, hindi po makakakilos ang isa kung hindi makakagawa ang isa, kapatid, kung hindi natin tulungan. Kaya nga nakikita natin sa mga proyektong ginagawa ng ating pamunuan dito sa lokal, kung saan po ang mga planong ginagawa nila para lalo nating mapaunlad hindi lang po sa material na paningin, kundi sa espiritual, no po. Kailangan po kasi ang material para lalo mong magampanan ang espiritual. Pag ito po ang pinag-iwalay mo, isang direksyon ka lang, siguradong hindi ka po magtatagumpay. Kaya nga, sana po ang ating pagkakaisa, lalong-lalo na po sa ating kapatiran dito sa Sentro Civil Tagumpay ng Ningbiye, na lahat ng mga bagay na dapat natin pong ibigay, suggestion, para lalong umunlad ang ating pamamalakad dito, kailangan po natin. No po. Hindi lang ang presidente, hindi lang ang vice president ang nasusunod, kundi lahat ng mga boses na naggagaling sa atin na maaaring pag-isahin natin at mabuo ang isang magandang suggestion o magandang pamamalakad o magandang gawain, gawin po natin para lalo tayo pong mapaunlad. Ito po ang ilan sa mga mensahe ko sa inyo at uli magandang umaga po at marami pong salamat. Yang mayapayabak po muna kin Diyos kadwaan kaya katamong pengari at sablang kakong kapatad iabot king maya poras kaya kayungan. Antimurin po karin kaya katamong kapatad lang sawang sa sawp magobra king burin nga pong Ginoo ning kapatad tamong aliwa at tsuking aluwang bansa iabot kaya po yung maya poras kaya kayo. Yang miras niya naman po yung kaya katamong pamag-aral pasibayo. Yung brina ni nga pong Ginoo. Yang muna pong adwan ko yung sabihan kaya kayo. Adwan ko po yung kaya kayong pansin. Para ka rin kaya katamong pengaring adwa at ka rin gamat na rin biyasa. Balo kung ang giyangatsu kayo ka rin kaya kayong kubuntok nangan, abi atala kaya katang panalangin, potang agit na ning Diyos yung kaya katamong
Meto nga pamisasan metong amatibe pamanyal pantay king burina. Agawa tala po nga lang kulang ating Diyos magkalubya kay katam. Ita pong kay katamong pengaring lalaki, tsuke nga luwang bansa, kailanganin kay katamong saup, kabilang panalangin. Kaya katamong pengaring babae, kaya beging kaya katang kasalpantayanan, kaya tiking sibul tagong pening biye, idang orang at tsuya po kanu kayang ospital. Statman na ating kabayatan, ating karelang kapanandaman, ala pong mabayat po tayong pamasasan metong tamo, gawan tamon manyad king Diyos, yung Diyos magkagulbyang lihim kaya katam. At welcome po kaya katamong kapatid na balikbayan, kung Agustin. At buri ko rin pong ipakilala kay kayo at adwan ko yung pasibayan kay kayong pansin karing kaya katamong pengaring may mundasyon kaya katang kasalpantayanan may akwana king alwambye. Inawad kuno po kay kayo katang may labas dinin nga tandanan nyo reta hanggang karelang ating pamilya. Ngining sa lukuyan ng mga karandam kang paring Efren, kang Colario, kang Apoloyo, kang mga biyapong Batdo, kang Apong Maria, kang Apolina, katang mga biyapong Besyu, kang Bapanjo, yang adwan ko po yung kaya kayong pansin detang letrato dalayo lagi ni bang kanita, apakabit talaga itang harap kaya beda, at metong lang maging ekspresyon na matibi kaya kami, bayong manungkulan nini. Pota po nga kakitala, makasabit na ka rin, hagaga nakatamo yung gewara, yung ilang may mundasyon king kikatang kasalpantayanan. Uling miging kaya nakanako naman kanitang minunang panahon na ita, alos sa kaya biminala alang pagal, alang danop, yung karelang gewa, pamsasan metungan. Pero po lawin nyo yung burinan ng Diyos, uling ikit na yung karelang katapatan, may nagumpela rin kaya katang pengari. Kalupan niya po ng kaya katamong tema, yung kaya katamong paksangin niya ang pagtutulungan at pagkakaisa gawain. Yapin po tanging sasan metong tamo, karing kaya katang malagumpak sa aking kaya katang kasalpantayanan, mayan talang agagawa. Kasi bendaran kaya katamong pengari, nuan tiyaman kabaya ting bubuat, dung madala rin mamuat may niyang at timpatpat. Iya ko po, paniwalan ko, kanita kaya beta na laring kaya katamong pengari. Mag-duty la po kanita, nung atilamayan kabukas, siya lang matudtud. Po tapong kay magdala kaming Coleman, pang kuryente kanita kini, kaya tapang lumatang sentro, magdala kayong Coleman. Itang mga ubiye ko ngopring iya po yung guardian kanita, yang manyan di ka rin sulong po itang mga ubiya po loyo, may ito yung gabinetes ka rin kaya katang pengari. Mamaguk kaya pong pungla. Kaya ba da pong may maguk pungla nung balang kadwang oras yung pasis, gustong miras itang bayo pa, mamasis ka rin masakit mo at nalamayan, muli na la. Muli na kaya po. Kaya ba nang may masis nung ila pa mayari rin pungla, balikan mila. Pangayabak po maswe kami. Ba't po kaya nung isipan tamo pong pag-aralan, hindi alaran da rin kaya katang pengaring, may mundasyon king kaya katang kasalpantayanan, ba't agawara? Mayan king karelang biye. Uli nga lang pa magkunwari, ing karelang pa mobra king burina ning nga pong gino. Anyapin po yung Diyos pid kalubanan na lang, biye ang pong sikan katang panahon na ita. At akakitala pa hanggang ini oran din kaya katamong pengare rin kung ilyong di ba pangurling kaya tala pa po. Huling metong lang maging ekspresyon kaya katamo. Anyapin po po ang gagawan tala rin pamsasan metong king burina ni nga pong gino tutulay yung Diyos kaya katamo po tang itang manyad agad niyang magkalub kaya katamo. Yung pong lubiyan ng parapat na kaya katamo kapatid, pengar ko, mabayat, lalo na nung ngayon yan datang kaya katamo. Leon nyo po yung
lugod na ning Diyos kaya katamo, kaya tang milabas pa mong Domingo ataw, kaya tang milabas pang Domingo kanita, minayong po mag-alas 11 na ning bengin, ngayon magkamali alas 10:20 siguro. Pero po, masyadong maskan pa uli na ning Diyos. Waling kitang pamanyawad tamo, in Diyos magkalubya kaya tang lihim kaya katamo. Hanyapin po, adon ko yung kaya kayong pansin, lalo na kaya kayong kapatid kong opisyalis, maranon tamo po. Waling niya ako madalas sasabihan ko kaya kayo, numisan sabihan da rin kaya katamong mga membro. Vice, sabihin yung maranon kami, potang kayo ko pamaranon. Numisan natin, nandigil ka rin ko pa daratang. Nyapin po nung mission na manandaman ko naman, anyapin po doon, kung kaya kayong pansin, kaya kayong kapatid kong opisyalis, amig simula ang iniging kaya katang pamanungkulan. Yung totoo po, karing kaya katang pengari, malawot pa yung kaya katang gagawa nini. Anyang gilang magsimula rin kaya katang pengari, siguro, at yun na kayo naman kanita rin mapilan kaya katamo. Huling disnang ko na kanita ita, yung karyal ng pamsasan metong, din kaya katang pengari, huling may gumpisaging meging kayo na kang kini, 1971, 72 po. Kanita kaya may gumpisa ang kaya katawang mga ubiyay bapang Matt Anunciation, yung may presidente mi kanita. Pero 1971 po, convoy, yung may gumpisa kanita. Nya po yung puwas, ang bitla ko kaya kayo, bilang palala, kaya tang may labas ng biyaring kaya katang pengari. Yapin po doon ko yung kaya kayong pansin, pamsasan metong, kaya katamong pamagobra kong burinan ng Diyos, bang kanita yung Diyos magkalubya, nung nanumaning sa kunang daratang kaya katamo, maging maya niyang dumalan ka rin kaya katamong biye. Pasibayo po, yabot ko yung maya pa oras kaya kayo man. Isang mapagpalang umaga po sa ating mahal na Panginoon. Gayon din po sa inyong mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya. Sa umaga pong ito ay napakahalaga ng ating naging paksa, ang pagtutulungan at nagkakaisang gawain. Ito po ay sa ating pananampalatayang ito ay masasabi po natin na tayo ay mayroong pagkakaisa. Dahil po kung minsan ay ating napapatunayan sa ating mga sarili na ipinapakita natin ang malaking pagkakaisa, hindi lamang po sa pananampalataya kundi sa mga gawain natin sa loob po ng ating pananampalatayang ito. Sa ngayon po ay aking idadala ang mga gawain na ating sinasabing pagkakaisa na natutunan po natin simula pa. Gaya po ng isang gawain na pangangailangan po ng ating mga kapatid doon po sa ating mga kapatid na nasa karandaman. Tayo po ay nakakatulong sa pamagitan po ng isang pagkakaisang panalangin. Ang panalangin po ay napakalakas na ugnayan po natin sa ating Diyos. Ito po ay direktang pakikiusap po natin, na gaya po ng pakikiusap po natin sa mga kapwa-tao. Ito po ay, ang ating Panginoon ay yung kanyang mga pandinig. Ito po ay laging nakalahan sa atin, sa ating tapat na pag-ingi, na gaya po ng ating mga kapatid o ating mga magulang na ngayon po ay nasa karandaman, malubhang karandaman. Subalit ang Panginoon po ay hindi pwedeng hindi tatalima sa ating pakikiusap. Gaya po ng isang halimbawang ating ginagawa o isinasabi.
kung tayo po ay mayroong pagkakaisa, may tutulad po tayo sa isang walis. Ang isang walis po, kung isang walis lang o isang tingting na sinasabi natin, siya lang ang ating gamitin sa paglinis o paglilinis po natin. Kung tatanungin ko po kayo, mayroon po kayang magagawa ito? Kayo po ang sasagot dahil alam ko pong mayroon na po kayong karunungan. Pero kung ang walis na ito ay ating pagsasamain, ito po ang bunga ng pagkakaisa upang kahit gaano man kabigat ang karandaman na ating iniingi, ito po ay siya'y malunasan sa pamagitan po ng ating tapat na paghingi. Ang Diyos po ay laging sumasagot sa ating pangangailangan. Kaya po wag nating kalimutan sa ating pananampalatayang ito ay ang tunay na pagkakaisa na walang along pagkukunwari. Yun po ang sinasabi sa atin. Alam ko pong tayo po ay mapagmahal. Tanungin po natin ang ating sarili kung ito po ay tapat. Kayo po ang makakasagot, hindi po ako nun. Dahil ang sarili ko po ay alam ko. Pero ang sarili nyo ay hindi ko po alam kung magiging tapat po tayo sa ating mga sinasabi. Kaya ano po ang bilin sa atin? Ang ating mga sarili ay siyang ating bantayan. Kaya po sana yung mga nasasabi po natin, kagaya po ang pag-ibig na ibinigay sa atin ng Diyos, ito po ay napakaganda. Ito po ay nagbibigay bunga sa atin o buhay po sa atin. Kaya mga minamahal po nating mga kapatid, sa dalangin po natin, yung ating mga kapatid na nasa karandaman ngayon, sa tawag po natin o pag-ipo ng iglesia, sana po sila'y magkaroon po ng panibagong lakas upang lumaban at tumupad sa kanilang mga tungkulin. Alam po natin sila ay mayroon na ring ginawa na mabuti sa ating pananampalataya. Ngunit kahit po tayo ay gumagawa, sabi nga po, sana tayo ay laging handa. Po? Dahil kahit po tayo ay gumagawa, may subok at subok na darating sa atin. Hindi natin nalalaman yan kung paano o kung ano. Yun nga po, tayo po ang direktang makikiusap sa ating Panginoon dahil ang Panginoon po natin ay hindi natutulog yan, handang tumalima sa ating paghingi ng tulong kung tayo po ay nakikilala niya. Yun po, sabi nga ng Biblia o sabi po ng isang kasabihan sa Kapampangan po, sabi na po ng Kapampangan, kayo nga natutula nga na nung ding banal o espiritu papati patal. Nune, pag-isipan tamo na yung lagyo tamo, misulat siya king libro na ning biye. Uli po nung misulat king libro na ning biye, pota pong manyawad kasabi na eda ka kikilala. Subalit po kaya katamo, ngening pinandit iti, balo tamo pong ning kaya katamong pengari ang pong kapatad. Ne po, ing makanya nala namang may kagawa, dapat uli na po ning karang ketwan king katawan. Ne po, uli pong yan na naman po sinabi, nung tumwata mo tanap po sakit. Pota pong tutwata mo, miminaya po yung kaya katamong katawan. Anya sana po ngening aba kaiti, ding sinabi da ring banal, magsilbila po sanang puwersa tamo. Dan tuturuda po ring banal kay katam. So, kailangan tala pong pigumguman, pisaup-saupan, ing kay katamo pong awad king Diyos ngening pinandit para karing kay katamong pengaring masakit. Sana po ingakabyusan da ing karelang pangarate ngening pinandit. Adwanta mo pong kingaldo bukas, itang sakita ita mewalane po king karelang katawan at atinalang bayong sikanan, akayabe talang mamarap king kakatamong Ginoo. So, ngeni pong aldong ini,
atin tapa pong pilan oras Brother Arthur po malyaring awsan ke bang malyaring magpatutu uling dati pong kaya nakan ketiking sibulin paninayin tayo po. Maraming salamat po sa ating nag-iisang Diyos at marami din pong salamat sapagkat ang araw na ito na araw ng Sabat na pinakamahalaga sa isang nananampalataya na dapat tayo ay sumamba sa araw ng Sabat. Sapagkat yan po ang hinahanap ng Diyos sa atin. Katulad po ngayon yung ating topic, napakaganda po, na kung paano. Naalala ko pa po, susog lang po dun sa sinabi ng ating pangalawang Pangulo, na noong unang ating mga magulang, nung kanilang unang pundasyon, yung po ang ating sentro, dun pa po sa basketball court ngayon, na naalala ko po noon kami ay nakatira pa sa barangay Makabakle. Mga 7 to 8 years old po ako noon, sinasama po ako ng ating magulang na lalaki, na ginagawa pa nila yung sentro noon, talagang yung pagtutulungan, na ginagawa at pagkakaisa. Na nakita ko po na kanya-kanyang gawa. Hindi po sila inuupahan, wala sila pong sweldo, kundi bagkus pinapakita nila kung gaano yung kanilang kasidhi na makagawa at makatulong at mabuo ang isang sentro. At naalala ko po rin po noon na ang bintana po, ang pinakatakip niya, sako lang. Nung unang yun na nag-uumpisa po, hindi pa po nung Sibol Tagumpay ng Bien, bundok na po ng Tabor, istuya po. Yan po yung tatak na kanito. Sa pamamagitan po ng pananampalatay at misteryos na ibinibigay sa atin sa pamamagitan ng ating protector, yung pong maraming misteryos na ibinigay sa sentro na yon, na dahil sa pagkakaisa at ang mga tao talagang nakita ko po, yung ating mga magulang, na talagang ginagawa nila ang tunay na paggawa at pagtulong. So, nagtagumpay po sila, kaya napalitan po yung pangalan ng sentro kahit ito nga po. Sa ating pong ingkong na Ipe, noon, tsaka si Darang Miling po, yan, sila po ang nagpapatuto. Kaya nga po, hanggang ngayon, kaya di po ba nakita nyo naman kung gaano ibinibigay sa atin ng Panginoon ang kanyang pagbigay biyaya, yung tulong, hanggang ngayon po, hindi po mabubuo itong ganitong sentro na ganito kaganda. Na kung hindi sa pamamagitan ng pagtutulungan ng bawat isa, ay hindi po mabubuo ito. Tama po ang sabi ng ating Pangulo na ang isang walis, pag-iisa lang, hindi mo ito magagamit. Pero kapag ito ay pinagsama-sama mo, makakagawa ka. At katulad din po na nagbubuhat ng isang bahay, di po ba noong unang panahon, ngayon, hindi na po uso yung ano bang tawag ng Pangulo, yung bubuhatin nila yung kubo na nagkakaisa. Hindi mo na po mabubuhat yung pag nagigisa ka lang eh. So, pag marami po yung nagbubuhat, marami nagtutulungan, magaan po, magagawa natin yan ng magaan. Katulad po ngayon, na alam ko, nung nakarang anibersaryo nitong Sibol Tagumpay ng Bien, na meron pa po silang plano na hindi lang ganito ang sentro nila, kundi bagkus lalo ata nilang pagagandahin. Yan po dahil nagagawa yan dahil sa pagtutulungan natin. So napaka-importante. Tama po yung sabi ng ating kapatid na paring Rick, na isa-isang organisasyon. Hindi mo mabubuo ang isang proyekto pag hindi kayo nagkakaisa. At sa atin, kasi sabi ng banal na Espiritu, kay Kapampangan, binyene yung alambayad, kailangan pamiyamya mong alambayad. So, sa atin, na bilang isang nananampalataya, ang ginagawa natin, katulad po ngayon, na kurusa yung nagbibigay. Hindi naman yung sabi sa'yo, yung mga ibang reliyon po, gano'n ang ginagawa nila. Pero sa atin, hindi naman sinabi, ganito ang ibibigay mo. Hindi po kasi sa atin yung bukal galing sa puso, kung magkano ang gusto mong ibigay para makatulong ka. Yan po ang isang kagandahan dito sa ating pananampalataya. Hindi ka pipilitin kung ano ang gusto mo. Kasi yung pong nasa loob, yung pong hinihintay ng Diyos sa atin. Kaya nga po, panghuli, ang sabi po ng banal na Espiritu kanina ng ating protector,
nawa tayo ay makasadsad sa ating tungkulin. At ayaw na ayaw niyang may maiiwan sa atin kapag dating ng panahon. Ang gusto niya, magsama-sama tayo kung saan tayo dapat mapunta. So muli po, magandang umaga at maraming salamat po. Ang ganyan ay pinanakot ng bahay. Nagservisyo, hindi at ako, kasal ng kaya. Ito po yung tao yung malianayakan ko. Nung yung umupo, akakit, kilala, hindi ko na yan, ako mananakot. Kung yung pasayangan kay Oros, kay sa akin mas dito man, ang gawang ko yan, malay nga po yung nakakayal na. Kaya kung ka na kung mag-service ko, unang-muna kaya ng 1947, 6 bulan mastik, kaya kakamo panglupa. Hanggang yan eh, unya, patupas ang kanan ko. Pero, as lang mong panggugon kayo na akong lupa, bawang lupa. Nakaya din na tanging oras sa pilipuro ka na ako, hindi lang anin, malawa amat, arang na ako. Hanggang kumantatin ko. Pinanakong ba ng gugon at yan? Pinanakong ba ng service yan? Talagang walang mo patanakot. Pero, kung naaganap ako, tumabilan ko na yun. Di ko rin ang kalayan, masya puso. Ano mo yan? Sinabi ko, rinanakong at nananakot. Tapos nandiyan na yung kapilo, na kaya may kapilo yung mga lalaki, bining, sumuko na ka, nayaya. Sabi ko kayo, nung umiba mo yung kaya pag-ren, kasal ko kaya, sana po kayo man maante, dalaw sa Diyos. TikTok out. TikTok out. Inapong din mo yan ang mga pag-ren. Kaya, saga na nga kahit ang nakagawa ko. Pinanakong ba Diyos ko. July 5, 85 na po. Kaya ka na akong gini. Pero kasalamat ko, na akong ginure na ako, yan, at yan, hindi na ngayon pintis ko ni kumatayo. Pero hindi rin magulong, kawa. Bigulang ko tayo, nananakot sa tao. Hindi natin, pinapagulong tayo. Pero yan kaya po, sa ingin, hindi. Yan ngayon, hindi ka kapatad, pakaisipan mo, hindi ka mahili. Kaya pero, hindi ka kapatad. Kailangan, minyan ko siya ngayon, magsabi. Kaya manipat, 1946, makanya yung Indo, sa Pilipinas. Masalamat po malabo na pindaling ka namin yan. Hindi pa ng sentro ng Bulacan. Ang kabilantanan ni Servisyo po, ang Puanyap Santiago, tinutulang natin. Kung mula po sa Santiago, kaya po ako Santiago, yaman. Pero sa panating pangailangan, kaya nagoras pati na Tatiyo pa na, kaya pamulog pa lang bakya, alay, parang gusto rin ang tubo, pati niya. Ang yak na ang tulalakan po, pati pa na. Kuling yung video, hindi yung kumpulan, ang tila mong nasawa, ditang protector, ang pamidyo. Makanya niya, ang health ng video nito. Kaya pagod ng kanaya na yung kaalay. Kung ang talagang video na ro, ang tipo mong nasawa, din espiritu ito. Yan yan, ato kapto na tulog ito. Manalay, yan ako. Niya ito pa po tayo. Dati ko ang masakit, sige. Pati nga, gito. Pati na yung manipiyos na po. May pati na ito. Kala po, pwede ba yung kaya kakalimanan na bulan masakit, pero ito. Kaya tayo gusto ko. Bulan, ito. Ito, pag-iang kayo. Gusto ko masakit. May oras po ito. 1946. Yak pa po makabait. Kaya po saludo kami kay Dara. Huling malwa na kang magserbisyo. Opo. Potang kami din ang kayo pong medalya kanyan. Kembabo.
iya po yung kaya katamong pamitipon ngeni kasi oras na po. Aram pong kaya katamong pisaup-saup ngeni, 3,925 la po. Deta pong kadwa, 1,609. Data po ibiyataya po kaya katamong pengari. Ela po ka na ako. Ne po. Kaya tala pong pengari tamong masakit. So, welcome po. Kaya ning kaya katamong kapatad. Kaya katamong pengaring Augusto Magtoto. Although, sorry po, huling oras na, kay pumidinan pagkakataon ngayon, by next time na mo po, ne po. Uli pong oras ne po. At kareta pong kaya katamong pengari, si Lola, na galing din po sa ibang bansa. Hindi ko po alam kasing pangalan eh. Basta si Lola, no Lola, magandang umaga po. At naway ang patnubay po ng Diyos. Napakahirap po ang sumakay ng eroplano. Pero po pabalik-balik po sila dito dahil dito po ang kanilang tungkulin na gumanap at tumupad sa kanilang tungkulin sa Diyos. No po. Kahit saan po tayo, sana po wag dating kalimutang tumawag sa ating Panginoon. Kahit nasaan po tayo, kahit nasa bansa po tayo ng Saudi, kahit saan po tayo na panig ng bansa, ang Diyos po ay laging nakikinig sa atin, wag po nating kalimutan yan. At ito po lang ang aking maikling mensahe po sa inyo at gusto ko rin pong i-announce sandali pala yung paglakad po natin mamaya kay Sister Alice ay ito po ay na-cancel dahil po may emergency po. So baka sa susunod na buwan na lang po sa kalawang linggo po ng buwan ng July, doon po tayo maglalakad doon sa kanila dahil sa susunod na linggo anniversary po ng La Humanidad, Manila. Baka sasama naman po siya doon. So, maraming salamat na lang po sa mga kapatid nating susuporta doon sa ating lakad mamaya pero na-cancel po. No? Maraming salamat po.
Dahil tampo manalangin, talakad tamo po para karining kaya katamong pengari. At itastala po rin kaya katamong wana nagamat, natanda na po ning lugod na ning Diyos ngayon pinandit. O mayupayang kaya kaming Ginoo ngayon kaurasan na iti. Makanyan kaya pong kukulait, king kaya kang banalay harapan, makaukulig pa karetang kaya kaming pengaring mayaus king antikaniting kaparalanan. Ginoo king kapanandaman at yu king karelang katawan laman ngeni. Diyos ko, ini po yung mabilog ay iglesia. Dadalum kami kaya kangening pinandita iti. Diyos ko, yung sargo pa yung tulutan ngigpa. Numan ang tibayat, ing karandaman o kapanandaman at yu karelang ngeni. Ngening pinandita iti igpa, asaan mi. Diyos ko, yung tagkilan mula karing kaya kang mayupayang gamatigpa. Dinan mo pong kalunasan ngening pinandit, dinan mong sikanan. Bangking aldo bukas gining Diyos, ing kayabe mila pong gagawang pong maminto karing buri mo. Igpaya mo sargo pain tulot ike ang anak mong manyawad ngeni, ing mi paimbrusan laring ke kaming dalum ke kaigpa, nunaig pang banal, ing makanyan mo pong ipasaksi ke kami pasibaying ke kang lugod, at ing ke kang misteryos igpa asaan mi, ing ke sargo malyaring mabiguig pa, kinguli na ning ke kang lagyo Jesus sa tao Nazaret, Diyos ko, sikan lapuring karelang pamikakatawan at kayabe milang maminto keka. Dakal pong dakala, salamat keka igpang banal nganing oras sa iti, o igpang banal o ining katipunan me. Petnubayan mo kami, kapayapan kaming miras, makanyan mo naman sargo po at ang magsikubli kami Ginoo, ing kapayapan kengan maging karing ke kaming pibale-bale. Dakal pong dakala, salamat keka Ginoo, ikaing ke kaming tagapagligtas, maningin ang gaman king wakas, iya nasa po salamat.